So kukunin natin ang oil seal, yung oil seal, yung spring. So ito yung spring. Ayan. So what's up mga kaload moto, welcome back to our channel. And for today's video, mag-change oil tayo ng front shock. At ang gagamitin nating fork oil ay yung Phyto Racing fork oil 15W. So ayan, nabili natin sa online ng halagang 180 pesos. So ayan mga kaload moto. At ayan, hindi na pala natin naipakita ang pagtanggal ng ating front shock. At ngayon guys, ituturo natin ang technique paano pahabain ang lifespan ng ating oil seal. So ayan, ito guys, nalinisan na natin tong front shock. Ito lahat. So ayan guys, ito yung ating oil seal, nasa loob, hindi na natin tinanggal. Kunin natin ang oil seal. Yung oil seal, yung spring. Ito yung spring. Ayan. So ayan guys, ito yung spring ng ating oil seal. Hahanapin natin yung dinugtungan. So ayan, makikita nyo guys, at iikutin nyo lang yan. Ikutin nyo lang. Ayan. Ikutin nyo lang ng counterclockwise. So ayan, natanggal na natin. Ayan, ayan. Ito yung flat na side. At ito yung side na yung merong pinaka-thread nya para ma-lock. So ang gagawin natin guys, puputulan lang natin ito ng konting-kunti lang. So mga ganyan. At ibabalik. Ayan mga kaload moto, gagamitan lang natin ng gunting o kahit ano, basta makakaputo ng ating spring. Ayan, kunti-kunti lang. So ayan, ganyan lang. Kunting-kunti lang guys, hindi naman pwede natin lakihan, baka naman sumikip yung ating oil seal sa ating tube. Ayan, puputulan natin. So ayan mga kaload moto, bawasan na natin, kunting-kunti lang. Ayan. So ganyan pa rin guys, yung pagbalik, pasok lang natin at ikutin naman natin clockwise. Ayan, siguraduhin nalak. Ayan, testing natin. So ibabalik naman natin guys itong spring sa oil seal. Ayan. So ayan mga kaload moto, ganoon pa rin, backward lang yung ating paglagay. Kung paano natin tinanggal, ganoon rin yung ating pagkabit. So ayan, madali lang. So ayun, naikabit na natin mga kaload mo ito. Ayan, okay na yung ating spring, ating oil seal. So ganun lang, madali lang. So ayan guys, sunod natin gagawin ay ilalagay na natin yung oil. At bago yan, ayan, kailangan meron tayong pang measure. So 90 ml yung ilalagay natin sa ating
crankshaft, yung 90 ml fork oil. So ayan, 90 guys. So ayan guys, ibabalik na natin yung mga piyesa sa loob, yung spring. Okay po. Dali lang guys, ayan. Pasok lang. Hanggang magwas dito sa dula. Tapos, tukay natin yung spring. Pasok natin dito sa outer tube. Para malaki yung aling bolt. So, ayun, ibalik natin para dito. So guys, yung aling bolt, nilagyan natin ng kunting teflon para iwas leaking dahil wala tayong liquid gasket. Hindi na pwede nyo. Ayan guys, higpit na higpit yung ating paglock dito dahil lalagyan na natin yan ng ating fork oil. Yung ating pang versa. Yung ating pang kontra. Inamitan natin, pupasok natin dito. Lagyan na natin guys yung fork oil, but make sure guys na nahigpit na dito para hindi tumagas. Kakabit natin yan ulit dito, tapos at saka yung itong lock ring nya. So ayan mga ka-load moto, tapos na yung ating pag change oil at pagputol ng spring sa ating oil seal. So ayan, maganda guys yung ating ginamit na fork oil, mas maganda yung play nya kaysa sa ating oil na ginamit dati. So ayan na mga ka-load moto, naikabit na natin yung ating front shock at hindi na natin ipakita, at na-try na rin natin i-test drive, at napakaganda guys ng performance ng ating fork oil na ginamit ay yung Phyto Racing Fork Oil 15W. So ito mga ka-load moto, napagandang fork oil na to, at huwag na huwag kayong gagamit ng mga kung ano-anong oil sa ating front shock, dahil meron naman talagang oil na designated para
sa ating mga shocks. So, kasi yung iba yung ginagamit is 2T or PTF or minsan naman engine oil. So, ayan guys. So, ayan mga kalod moto. Ito, 5.2 Racing Form Oil, PPNW. The best. So, ayan. Kung mapapansin nyo mga kalod moto, iba na ang kulay ng ating caliper at maganda na ang ating caliper. Abangan nyo sa next video kung ang proseso ng pag-repaint ng ating caliper at pag-rebuild. So ayan. So thanks for watching mga kalod moto.